Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Grace. And ngayon ay gagawa ko ng unboxing video. And this product is from Shopee. And if you wanna know kung ano ito at magkano, just keep on watching. So, kakarating lang itong parcel ko from Shopee. And this is a portable karaoke Bluetooth speaker. So, i-open natin siya. So, meron siyang maliit na naka-bubble wrap, and I think ito yung microphone, and ito yung speaker talaga, I think. Kasi itong malaki. So, i-unbox natin siya. So, very secure talaga ang package kasi naka-bubble wrap talaga siya. Double ang bubble wrap niya, hindi lang single. Kasi nag-message din ako sa seller na talagang i-bubble wrap niya ng maayos kasi malayo-layo pa yung location ko. And happy naman ako kasi talagang sinecure niya masyado. Very, napaka-generous niya. Tingnan nyo, ang bubble wrap, yan. Super dami. So, secure talaga siya. Bubuksan ko na lang ito off-cam para hindi masayang ang oras. A few moments later. So, hi guys! I'm back and sorry guys, malaki yung package kanina kasi dalawa pala yung na-order ko. Ito, dalawa pala siya. So, ang i-review ko lang is itong karaoke speakers. So, nagulat ako kasi ang liit niya pala. Akala ko ganun siya kalaki. And tama naman kasi nakalagay din sa description niya na 3 inches lang siya. So, eto siya. Super cute. Tingnan niyo yung kamay ko. And ito yung microphone. So, aside ng bubble wrap na naka-wrap sa kanya is meron pa siyang bubble wrap ulit. So, talagang napaka-generous ng bubble wrap ni seller. So, ito yung mic. Ang cute lang din kasi laki lang ng kamay ko. And this is the wire. And itatry natin siya. So, wait. I'll figure it out. Yeah. So, siguro ganito to siya. And i-open na natin itong box. Mismong wireless speaker. So, nakalagay dito is may remote siya. Ito. May remote siya. So, tignan natin kung may remote talaga siya sa loob. So, let's open. So, I'm excited. Wow. Ito yung cord, USB cord for charging. For charging to. Or pang micro USB siya. So, pwede din pangkabit sa phone pag gusto niyo ikabit sa phone. Then, ito yung remote niya. Super cute. My God. Tingnan niyo. Isang hintuturo ko lang. And tignan natin kung gagana ito. And this is the speaker! Oh my God! Ang liit. Tignan nyo ang kamay ko. Parang kasi laki din siya ng mukha ko, pero parang mas malaki pa yung mukha ko. And so, try natin ito. Ito, i-on. Oh! The Bluetooth device is ready to pair. Wow. Ito siya, guys. Meron siyang parang Christmas light. Wow, so
siguro, ito, meron siyang mode, then, volume, volume, button, then ito yung play or pause button. So, may nakalakay din siya dito na kung ano, Bluetooth device or parang monitor niya yung mga minutes ng songs. Then, dito, sa taas niya is meron siyang USB port, meron siyang card reader, meron siyang memory card. Then, meron ito yung on and off button. Then, andito yung charging port. So, hi guys, I'm back. May tumawag. So, let's continue. So, next is meron siyang mic, saksakan ng mic. And next is the auxiliary. So, I think dito yung sinasaksak ang earphone. So, now guys, the moment of truth. Itatry natin. So, meron akong flash drive dito and sasaksak natin siya. Music. So, lalakasin natin yung volume kasi hinanaan ko pala. Wait. And play. Well, guys, I highly recommend this. So, di ba may microphone? So, ito talaga yung hinahabol ko sa product na ito. So, itatry natin kung gagana itong microphone. Wait. Sasaksak natin. Blue? Ay, wait. Blue? Volume. Basta. Blue? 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 Oh, guys! Gumana, guys! Hello? Oh, guys. Hello? So, ni-maximum ko yung volume niya. Subscribe. Oh, hello. Oh, guys. Gumana talaga siya, guys. Wow, guys. I highly recommend this. This is only 275 pesos lang. And ililink ko sa baba kung saan ko nabili ito sa Shopee. And I think that's it. So, ilalagay ko na lang sa description box a week na paggagamit ko nito kung ano ang performance niya. And grabe guys, the unboxing from delivery up to now, I'm so satisfied. And that's it. I hope you like and enjoy my video. So please subscribe to my channel. Please like my video. Kahit di nyo like, please i-like nyo. And comment down below kung meron kayong isasuggest na mga pwedeng i-review from Shopee. And I
I'll see you in my next video. So, bye guys!